mga bay, muna niya itong first change oil, 5,000. So gikan na itong pagkadaog na ito ng motora itong December. Karon nga bulan is August, karon day August no? August Lagi 27. August 27 karon. So Konja, Charm. Balinsya. Dispiras. Dispira sa Balinsa man day karon no. August 27. So December, January, February. Sakto ba? February, March, April, May, June, July, August. 8 months? October. Ha? Pila? December, January, February, March, April, May, June, July, August. August ka no? Oh, 8 months. 8 months. So 8 months na to siya na nagamit ang oil. So ipakiyo mo na yung daga no. Dapat 1,000 na. Kuan na siya. First 5,000. So dapat ang required gid ni kumpanya is 500 jud. Pero gihimo na ko og kita nyo 5,000 jud na, 5,001 ang kapin. So 3 digit now. Legit mga bay. So ato ning engine oil to, tanaw na to ang kondisyon sa tong oil nga original gyud. Original din niya pataban niya mga bay kung sa bagay siya. Then akong gipalit nga oil is blue core. So ang niya pong sulod sa oil is blue. So ipakita na ko karon mga bay ha pag atong engine oil. Let's go. So karon mga bay sa atong engine oil. So nakaulit sa balay na. Ang gidagan is 5,008. So ganina 5,001 to. So sa kadugay niya mga bay sa 8 months kaya itong December man nato ni nakuha. So karon para to sa mga first change oil, dapat ang first change oil is 500 ra, dapat ana ra. So nitabuan na ron kay 3 digits na. So manitong tanggalon ni nakabutang diri 800 ml. 800 ml na siya mga bay. Ang oil nga gigamit is dara mga bay. Morning na oil mga bay, blue core. Yang sulod ni mga bay blue gihapon. Yung mga bay blue. So blue yang sulod. So itong gamiton. So itong gipalit is 1 liter. 800 ml naman ito masulod ani. So 800 ml na siya gaida ano. Nasa 850 ni ang bilin. So 800 ml rato ito bila na nabrihan naman ko na ito ni. So sugdan na nato itong pag change oil. Sa 8 months basta mga branded nga oil tanaw mo. Pula pa kaayo di ba? Pula na usik lang. Pula pa kaayo. Okay pa ni change oil sa uban motor. Puso na nato ni. Sas pastil. Una ang sulod niya. Wala rin tayo kompreso pero okay rin siya og dili ni. Kuha na nato drinan sa mga ihang sa sulod anak siguro niyo tagak mo ka ba o kubantay mag-anak dyan eh kay spring o na porma ni dus malama dyan so kunin yung lalong malama ay ko isa natin siguro ni tugagan na itong oil ito na siyang subumagan ibalik na ito niyo kaya siguro ni
Putisin sa itong takit-takilid kung basig na pa yung mga bilin. So ito yung imo nito gamiton mga bayang budo. Kani nga yung budo. Pabor kayo siya. Tangang tog sumpay nga hos. So dera ta si babaw maglunod. Diba? Sayang na kayo. So dire na ko'y gadudahan. Testing ni taod. Mo gini yang level mga bayo. Klaro ni mo kay mo ni siya limpyo kay diri nga side. So blow na siya. Imbes red to siya sa una, blow nang napuli. Sama na itong gamiton, perminting oil. Okay. That's hugot na. Sige, ito ilalo na balik. So, wala. Okay. Sipan na ito. Yun ang andar. Yan. So, bago na yung oil mga bay. So, karon yung bulan is August 27. Nag-change oil. Mawala na to ni sa sunod na itong change oil. Kung kaning blow nga oil, yung Yamaha, kung sa di kantidad ani kung asa maabot. So kita atong kata gani og pila ka bulan 8 months man tong yang ihang original nga oil. So bala na to ni sa sulod na tong change oil mga bay kung kaya ba maabot ya po 8 months nga inani pa sa kanindo to. Kita niyo na ulo pa kayo. Pada di pagi na muhugaw sa kung ano. Di pagi na siya muhugaw. O pwede pa ni change oil. So change oil na to ni sa itong mga angkar-angkar niya. Pwede pa ni. Para na hiposon nga oil. Kanara, ato ma-share sa vlog. So paghimo gid mo ani. So nindot kining idea mga bayo. Blow gid yung sami-sami no. Blow. Blow gid. Sa nindot yung andar. So sakto ang pagkahugot sa ilalom. Sakto yes. Di mo siya unisayin sa oil 5Il. Nagi nakabot tambay 5Il W04Y mo baka na siguro sagay okay naman daw ning oil daw kumaingon sa Yamaha ng tanak ko. So presyo ning oil murag 300 yun 300 kapin sa kalimutan ko dugay naman ako nagipalit mga bayan napalit ko sila ako ni katong pag 500 sa akong motor kaya ko rin mag change oil. So pag check na ko sa oil grabe tinawa pa man wala na ako change oil sa kaya paabot ko ni 5,000 nga dagan 5,000 para mabala na to kung dito magmayo na long ride na nato ni Glagyo biyahe na nato ni dito sa Kwan Claveria dayon Cagayan ni Salvador ang biyahe ni layo na ni dagan na ni so goods so
So kana lang mga bay, so kita-kits ta sa sunod na tong sensor ni kay GB. So, sinindot na yung naganan doon sa gamito natin ni karon. Let's go!